Hello guys, welcome back to my channel. Ating video ay tungkol sa coming smartphone na Huawei Nova 8 SE. Ang kanyang first look, features, specs and price, quick review dito sa Pilipinas. Ang smartphone na ito ay nilaunch pa lamang overseas ngayong November 2020 na mayroong estimated price na 19,000 pesos kung sakaling ilalabas na dito sa Pilipinas. At may mga color options na black, deep blue, blue at silver. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.